Dahil sa umiiral na mas mahigpit na health security protocol sa mga biyahero sa paliparan sa bansa, kasama na raw na naisisingil ngayon sa pag-book ng ticket sa eroplano ay ang terminal fee. January 1, yung mga bibili ng ticket simula ng January 1, kasama na yung terminal fee dun sa presyo ng ticket nila. So, paraan na rin umano ito upang maibsan ng pila at sistema ng face-to-face transaction sa loob ng paliparan. Again, isa na namang bawas dun sa face-to-face interaction yun. Kaya hindi na sila kailangan pang pumila ulit sa dagdag na counter para magbayad ng terminal fee. Paalala ng Clark International Airport sa lahat ng domestic traveler na sikaping makumpleto muna ang travel documents na hinihingi sa paliparan bago bumiyahe. Ito'y upang hindi magdulot ng abala. Inabisuhan naman ang ilang biyahero na hindi pa sumasailalim sa RT-PCR test na may nakabukod na serbisyo ang CRK para sa mga pasahero na gustong sumailalim sa antigen test. Sa susunod na linggo, maaaring magkaroon na rin tayo ng ang ating partner ay maaaring mag-offer na rin ng antigen testing para sa mga domestic passengers kasi yung mga nahihirapan na biglang nabibigla na kailangan pala nila tapos wala silang dalang test, sa halip na pauwi at mag-rebook pa, pwede na po silang magpa-test dito sa airport mismo. Nilinaw din ni Flores sa lahat ng mga magpapabook ng biyahe na siguraduhin ang quarantine protocol sa pupuntahang lugar upang hindi mapurnada ang biyahe. Ang panawagang ito ng lipad ay upang klaruhin na tumutupad lamang umano ang paliparan sa mga ordinansang ibinababa ng lokal na pamahalaan na patuloy pa rin ang paghihigpit sa border control. Tanging domestic flight ng Philippine Airlines at Cebu Pacific na biyaheng Davao-Clark at Cebu to Clark lamang ang bukas na domestic flight ng paliparan. Paolo G. Santos, CLTV News.